Good morning everyone! Welcome back to my channel! Before, sobra ko lang talaga siyang dinidream. Hindi ko rin naman ina-expect na eto na siya ngayon. Magkakaroon ako ng ganito. This is not the most grandest kitchen ever by any stretch, but then again, this is our home, this is our kitchen, and I love it. Before, dream ko lang talagang magkaroon ng ganitong kitchen, guys. Sino ba naman mag-aakala na ayan na siya, ba't ako naiiyak? Simple lang naman yung pamumuhay. Oh my God, naiiyak ako. Before, sobra lang talagang payak yung pamumuhay namin sa Philippines, but then we're happy. Kasi nga, nakakakain pa din kami kahit papano ng 3 times a day. So, yun lang yung importante, diba? Backstory lang guys, ha? Before, yung first home namin ng husband ko is just a 1 bedroom, 1 toilet and bath. Who would have thought na mabibili namin itong bahay na ito? Kasi nga, hindi naman kami mayaman. Although, we are both working. Disclaimer lang din guys, hindi ako sa nagmamayabang kasi nga hindi naman talaga ito yung, 'di ba, yung expectations ng iba na sobrang ganda-gandang bahay. Sobrang happy lang talaga ako guys na finally unti-unti yung mga dreams ko before nagkakatotoo na siya, na andi dito na siya. Before guys, mahilig akong mag-sketch ng future dream house ko. At dun sa ini-sketch ko na dream house ko before, hindi mawawala talaga yung swimming pool. Kahit hindi ako marunong lumangoy guys, gusto ko ng pool. Gusto ko may maganda akong kitchen, and yes, I am cooking rice. Without much further ado, I will take you through what's inside our kitchen cupboards. So this is the kitchen. Ayan, yung view. Yung plan namin ng husband ko, we are going to put a center island here. But then, we're not in a hurry naman kasi wala din lang kaming big budget. Hi! Hello! Tarararan! Extra pa dito. First drawer. Yan lang siya guys. Yung mga food container. Yes, dyan ko nilalagay. At saka, eto din siya guys. Wala na siyang takip. Kasi ewan ko sa asawa ko saan niya nilagay. Di na niya mahanap. So yan lang. Nilagyan ko lang siya ng parang grip. So every time na sasara siya at saka hindi siya mag-move yung gamit sa loob. At saka what I like most about these drawers, they are soft close. Ayun. O, diba ang galing? Oh, pangarap ko lang yan before, guys. Ngayon, meron na akong ganyan. So, yung second drawer naman, so, dito ko nilalagay yung mga trays. Ayan. At saka, iba't ibang gamit. Ayan, baking trays. Ano ba ito? Pangsala. Ayan, basta. At saka dito naman sa bottom drawer, dito ko nilalagay lahat ng mga baking tools. So, ito, pang sift ito ng ng flour. So, lagay mo na lang flour dyan. Chak. Ganun ka lang. So, may sifted flour ka na. Oh, diba? So, yan lang. There's nothing fancy inside. Happy ako pag nakikita ko yung mga gamit na nasa iisang siya. Ayan naman. Moving on. Dito na naman tayo. Pak! Oh, dito ko nilalagay yung mugs namin. And then this one. Kasi, konti lang naman yung mugs. So, might as well, nilagay ko na lang siya dyan. Kasi wala na akong ibang paglagyan niya. And, the second one. Ayan ulit. So, ito yung mga plates na
hindi namin masyadong ginagamit. So, dyan lang siya. And then, in the bottom drawer, ito din yung mga plates na hindi masyado namin ginagamit. Minsan pag nagpapasta ako, yan, dyan ko nilalagay. So, pero hindi talaga everyday. Katabi ng microwave namin is yung juicer. Glenn decided to buy this juicer kasi nga, dito sa bagong house namin, ang daming lemon trees. So, ginos namin yan. At ito, hindi yan dyan. Itong asawa ko, alam mo naman, yung mga ibang boys, kung saan-saan nilalagay yung mga gamit nila. Hinayaan ko na lang, ayoko mag-nag. And then, over here, ito yung candle na hindi ko siya gusto kasi hindi siya masyadong mabango. Ito din, ano ba ito? Germ buster. O, tignan ko lang kung hindi mawala yung mga germs na yan. So, ayan, dyan ko nilagay kasi nga, dito yung cooktop namin. So, easy grab lang siya, guys. Ayan, ito yung mga lagi kong ginagamit pag nagluluto ako. Ang this drawer naman, hindi naman sa nag-iinarte ako magsalita, pero kasi hindi ako maiintindihan minsan ng asawa ko. Pag yung English ko parang pabisaya siya na accent. So, inaartihan ko na siya. Drawer. Moving on. Yan talaga yung cooking tools na ginagamit namin every time. So, nilagay ko siya diyan, katabi lang ng cooktop. Kasi nga, para easy grab. Pack. O, diba? Talino ko talaga. Dito naman, guys, sa pangalawang drawer, dito ko nilalagay yung mga plato na ginagamit namin everyday. At ito, dito ko lahat nila yung mga ganito. Bowls. The bowls, baby, the bowls. Sa bottom ng cooktop namin, dito ko nilagay yung mga pangluto, syempre. Alam na naman kung ano. Ito, gamit na gamit ito. Itong dalawang to, gift ito sa akin nung Filipina friend ko, neighbor ko before. Dito naman, lahat ng gamit sa pangluto na may electric. So, we do have a dishwasher na hindi ko pa nagagamit ever. Sa bottom sink na cupboard, dito ko nilalagay yung mga panglinis. So, ayan. Ito, yung mga mat na yan, wala akong ibang paglagyan. Diyan lang siya. Tapos, sa katabi niyan, meron akong maliit na lagayan ng mga rubbish. And on to the next. Sa first drawer na yan, yan yung nakalagay. Ay, wala. Third, dito ko nilalagay lahat ng mga ganyan. Sa bottom drawer, dito ko nilagay ito, mga tea towel, panglinis, ulit. So, ayan lang siya, guys. Tapos, dito sa corner na ito, ayan, may rice cooker, may kanin, at saka yung namin, electric kettle, toaster, tsaka air fryer. So, on top of this one, may shelves kami. Saan ko nilagay yung sugar, coffee, tea, tsaka yan And syempre, mga inumin natin dyan. Ayan. Tapos sa taas, nilagay ko din yung manok. Manok na yellow. Tapos, dito naman sa tabi, so yan yung mga wine glass, ito yung everyday glass, ito yung everyday glass again. Tapos, sa itaas niyan, beer glass. Ito, manual books. Ever since bata pa ako, sobrang pinapangarap ko na talaga na magkaroon ng maganda at komportableng bahay. But then, I have to accept the fact na hindi kami mayaman. Ewan ko ba, sobrang positive ko na one day makukuha din ko din yung mga gusto ko sa buhay. Meron pa akong isang pangarap na gusto ko pa din matupad. I leave it all in God's hands.
the more mo ipe-pressure yung self mo, the more na hindi siya magkakatotoo. Parang I will just go with the flow. If dadating siya, then I will be very happy. But then kung hindi naman, wala na akong magagawa din. I am a believer naman din kasi na everything has its own time. So, all I have to do is just be patient and then wait and see. So, that's it for this vlog. I hope to see you all next time. Bye!